sa Monday Learning Habit. Ang ating topic ay ang Motivation Manifesto ni Brent. So, okay. We've been doing this for quite some time now, and I'm happy that medyo patapos na tayo. I hope before the year ends, at least no, or before matapos itong actually bago mag-Christmas ay ma-complete na natin itong dinidiscuss natin na libro. And masaya nga ako dahil napakagandang libro na dinidiscuss natin. We've been doing this for several months now. And ang kagandahan yan is that we are learning so much from this book. Ang dami natin natututunan mula sa aklat na ito. And ang dami nating nalalaman tungkol sa ano nga motivation na yan. What does it mean to be motivated? What does it mean to motivate ourselves and to motivate others? So, ang discussion natin ngayon is a continuation of what we discussed last week. And maganda dahil ang ibang klase yung topic natin ngayon. Ang pinaka dinidiscuss natin ngayon is about love. Napakalalim na topic nito tungkol sa love ito. And ito natin, yung discussion natin sa araw na ito. Tuloy natin ang discussion natin para mapag-usapan na natin. Ano nga ba itong topic natin sa araw na ito? Okay. So remember, last week nagsimula tayo sa discussion natin. And this week, magtutuloy pa rin tayo tungkol sa love na yan. But before, ito lang sanang request. Sana, if you find that this program is functional, if you find that the things that we are discussing or yung topics na dinidiscuss natin may be helpful to a lot of people, you might want to share naman this stream. Share mo sa wall mo, i-share mo sa messenger mo o kung saan man, pa yung mga friends mo, they need this topic or they might need to listen to the topic that we're discussing today. And kapag may share mo sa kanila, well, baka makatulong tayo sa kanila sa kung ano man ang pinagdadaanan nila. So, if may, paki-share naman ito para mas marami ang matuto at makarinig sa discussions natin. Okay, so tuloy natin ang discussion natin. Ang topic nga natin sa ngayon ay yung declaration number 7. We shall amplify love. Okay, remember last week sinimulan natin yung discussion dito sa we shall amplify love. Nagsimula na tayo at ipagpapatuloy na lamang natin yung discussion natin dito. And dito, ang ganda ng take ni Brendan Burchard tungkol sa love. It is not just yung sexual love na kadalanan ay naririnig natin, but iba't ibang karakteristik ng love. And dito sa pagkaka-discuss ni Brendan Burchard, makikita mo o makikita natin na malalim yung meaning niya sa love, malalim pinaghuhugutan niya on what love is. At yun yung maganda sa discussion natin ngayon. Ano ba yung characteristic ng love na tinutukoy dito ni Brendan Burchard, and how powerful is that love na sinasabi niya? At mamaya rin, titingnan din natin, how do we put this love into practice? Paano ba natin siya pinapakita? Paano ba natin siya pinaparamdam sa mga tao na nasa paligid natin? How do we fulfill what love is and what love means? Yun yung maganda sa dinidiscuss ni Brendan Burchard, which isimulan natin ngayon. Okay, dito pala, nagustuhan ko kasi yung take ni Brendan Burchard sa love. Kaya itong mga slides ko ngayon, karamihan, hinugot ko lang doon sa mga quotations sa libro niya kasi ang ganda ng pagkakadiscuss niya. Okay, simulan natin yung discussion. Sabi niya, true divinity. Yan yung love daw is true divinity. So love is divine. Ang sinasabi niya dito. So what does true divinity mean? Anong pagpapakahulugan niya dito? Bakit niya nasabi that love is true divinity? Ano bang karakter or characteristic ng love na sinasabi niya dito? Ano ba yung meaning niya sa love na nandito? Okay, hugot tayo ng isang quotation niya. Ito, sabi niya, love is divine.
Kaya nga divinity, true divinity. Sabi niya, sinimulan niya dito eh. Love is divine. It is a spiritual energy that is, at this very moment, flowing through the universe, through us, through our enemies, our family, our co-workers, and 7 billion plus strangers. We are 7 billion ang population natin sa mundo. Kaya sabi niya, yung love na ito ay nagfo-flow sa lahat ng ito. Nagfo-flow yung love na yan because it is energy. So love divine, ito is spiritual energy that is at the very moment nagfo-flow. So it is not just love between two individuals. It is not just love between human beings. Kasi if it flows through the universe, meaning it encompasses Earth. And nandito sa Earth ang human being. And it encompasses it, and it goes beyond Earth, all the way to the universe. And sabi nga, it flows through our enemies, our family. So kahit sino, may love din pala siya. So itong tao na nasa harap natin, o yung nasa tabi mo ngayon, o yung tao pinakakinaiinisan mo, may love din na nagfo-flow sa kanya. Bakit? Because love is divine. It is a spiritual energy. So energy ang love. It is not a feeling. Yun nga, yun na palagi iniisip natin. When we talk about love, feeling of love ang palagi nasa isip natin. Pero dito kay Brandon Burchard, sinasabi niya, hindi feeling lang ang love. It is actually a spiritual energy. Pero saan ang galing ito spiritual energy na ito? Doon sa una niyang sinabi, love is divine. So, may divinity itong love na ito. Kaya nga, ano ibig sabihin pag divine? Ibig sabihin, galing doon sa creator natin. Kaya nga, yung love na yan is a spiritual energy. Tuloy natin, there is no limit to it and it cannot be bottled, protected, or protected. It exists everywhere, freely, abundantly, and constantly. Ngayon mo, grabe, di ba? Walang limit ang love. Walang limit. Bakit? Sinasabi nga natin yung creator natin, since love is divine, love ay hinugot natin dun sa creator, and pagdating sa kanya, walang limit ito. Kaya there is no limit to it. There is no limit to love. You can love endlessly. Ang bigat nun. You can love endlessly. Kaya hindi ito mababatal, hindi mo maihahawla ito, hindi mo maikukulong. It flows. Kung nagfo-flow lang siya through the universe, wala siyang specific na form, wala siyang specific na structure. Bakit? Kasi nga, energy siya. Energy na dumadaan sa ating lahat. And ito ba ay may bayad? Hindi. It exists everywhere, freely, abundantly, and constantly. Libre. Walang bayad. Automatic tayo ay nakaka-experience ng love. Bakit? Kasi nga divine siya. Kasi spiritual energy siya. So lahat tayo nakakaramdam yan. Free natin na naman yan. Lahat tayo nakaka-experience yan. And hindi lang yan. Abundantly. Ang dami. Hindi na uubos yung pagmamahal. Hindi na uubos ang love. Hindi mo pwedeng sabihin ka, pag may naririnig ka na tao nagsabi, alam mo, naubos na yung pagmamahal ko. Wala na akong maibibigay pa. That is not love. That is not love because true love is divine. True love has no limits. Walang kaubusan. And yung last word niya, constant yung love na mararamdaman at nararamdaman natin. At yun yung ganda ng sinasabi dito ni Brandon Burchard. When it comes to love, hindi nga lamang simpleng feeling yung love na kadalasan na iniisip natin pag nagde-define o nagde-describe tayo on what love is. Hindi. It is divine energy. Ngayon, sabi niya, ito yung nilagay ko to doon sa ano natin. Nung gumawa ako ng ad para dito sa event natin ngayon. Sabi ni Brandon Burchard, love was never absent from our life. We simply allowed our awareness of it to diminish. Bakit niya nasabi to? Kasi may mga tao nagsasabing wala na akong ibibigay pa. Yung binanggit ko nga kanina na yung kapag siya ay magmahal
kasi talagang ubos-ubos. Yung mga ganun na naririnig natin. It is not exist kasi nga walang limit. So, kapag feeling mo, di ba, alam mo, loveless ako ngayon. O, anong concept natin? When you say loveless ako, ibig sabihin, most likely, the person, walang karelasyon nung time na yan. Walang boyfriend o girlfriend o hindi siya married, walang asawa, kung ano man. Loveless, walang nagmamahal sa kanya at wala din siyang minamahal. Now, ang tanong, is that true? Can that happen? Sabi dito, no, it cannot. Hindi pwedeng mangyari yon. Love was never absent from our life. Ano lang nangyari? We simply allowed our awareness of it to diminish. Hindi lamang natin or nabawasan lang yung consciousness natin that love exists, na nandyan ang pagmamahal. Hindi lang tayo nag-focus doon. Kaya feeling mo, alam mo, loveless ako. Kasi hindi mo feel, hindi ka conscious that love exists in you. And it can never be unexistent in you. Sabi nga, love was never absent from our life. Andyan palagi yan. Hindi mo lamang napapansin, hindi ka lamang conscious that it exists in you. Kaya nga, love was never absent. Nandyan palagi ang love. Ang nagiging dilemma lamang natin ay yung awareness mo that indeed exists. Yun lamang ang dilemma. Ngayon, kung love ay nag-exist, kung nandyan palagi yan, susunod na sabi ni Brandon Burchard, ano yung sinasabi nila na suffering? Paano ba nagsasuffer? Paano ba dumadaan suffering na yan? Ito yung susunod niya sinabi. The root from suffering. From, hindi to or towards, hindi, but from suffering, mula sa suffering, pagsasuffer, pagdadalamhati o kahirapan, o pagiging mahirap ang nararamdaman. So ano itong root from suffering na ito? Si Brendan Burchard, the only way through the pain and hurt is love. Yan. The only way through para malampasan mo yung pain and hurt, ang kaisa-isang paraan para malampasan mo yung pain and hurt is what? Is love. Tuloy pa natin. The surest route from suffering always begins at the trailhead of love. Trailhead. Ano ba ibig sabihin ng trailhead? Ito yung kapag halimbawa may trail, may dadaanan ka. Yung simula ng trail na yon, yung pinaka first step mo, that is called the trailhead. Kaya ang sabi niya dito, the only way through pain and hurt is love. Para madampasan mo ang pain and hurt, kailangan nandyan yung love. And ang pinakasiguradong route or daanan mula sa suffering ay nagsisimula doon sa first step mo ng pagmamahal. Kaya ang ibig sabihin nito, kapag may suffering ka na nararamdaman, if you feel pain, if you feel you're not yourself, the only way for us to go through that, para malampasan natin yan, para hindi na natin masyadong maramdaman yung pain na yan, the only way for us is to experience and to feel love. Ang bigat, di ba? So, pwede palang lampasan. Pero ang challenge nga lamang is paano natin siya malalampasan. At ang pinakaparaan talaga is sa pamamagitan ng love. Now, may tinuloy pa dito si Brendan Burchard. Sabi niya, our diminished concept of love has nothing to do with the real thing. Love remains divine, ever-present, all around us, abundant, flowing, accessible, now as ever. It is incapable of diminishing except in our own mind. Sa pag-iisip lang natin. So, sabi ka kasi dito yung pinaka-root natin para makaalis tayo dun sa hurt, makaalis tayo dun sa pain, makaalis tayo dun sa suffering. Sabi nga, yung concept natin ng love has yung diminished concept of love natin has nothing to do with
real thing. Yung iniisip natin na nababawasan ang pagmamahal mo dahil nandyan yung pain, nararamdaman yung pain. It's not about love. Bakit? Kasi from the very beginning, ang premise niya, love is divine eh. Love is divine. So itong mga feel natin na love na hurt na ito, this is just us as humans. Ito ay nasa isip lamang natin. Pero it is not love because love is endless. Love is endless because love is divine. Kaya nga, love remains divine, ever present, all around us, abundant, flowing, accessible. Tapos, it is incapable of diminishment except in our mind. So, kapag nakakaramdam tayo na nababawasan ang pagmamahal natin, nababawasan yung nararamdaman nating love for humanity, love for other people, love for the people around us, it is not about love itself. It is about the way we think about them, the way we think about love. Yun yung nagdi-diminish. It is not love itself. Why? Again, because love is divine. Walang limit yan. Napakalawak yan. Kaya yung isip lamang natin ang naglalagay sa atin o naglalagay ng concept sa atin na mukhang nababawasan yung pagmamahal ko. Na mukhang nababawasan yung aking yung feeling ko sa ibang tao. Kaya kung tayo ay ay gusto natin na maramdaman yung love natin sa ibang tao, let us just be conscious that love exists. Maging conscious lamang tayo na yung pagmamahal ay nandyan at nararamdaman natin. And if we are able to do that, love will constantly be with us. Mararamdaman at ma-experience natin na gusto kung ano ba yung love na yan. At yun yung sinasabi ni Brendan Burchard. Kasi nga, pinapaulit-ulit yan sinasabi, love is divine. And because love is divine, ito ay pangmalakasan, pangmalawakan itong love na ito. Hindi ito simpleng love na nararamdaman ng tao sa tao, hindi yun lamang. Ang pinanggagalingan ng love na pinag-uusapan natin, batay kay Brendan Burchard, ay divine. Kaya nga, our diminished concept of love has nothing to do with the real thing. Concept lang natin yun ng love. It is not love itself. Because if we talk about love itself, it is a divine love. Kaya yung sinasabi nating nababawasan na pagmamahal, it is not really the pagmamahal na nababawasan, kundi yung pag-iisip lamang natin na nababawasan. Now, marami tayong mga kilala na mag-asawa na eventually ay naghiwalay, nag-divorce, nag-aaway yung mga mag-asawa. Now, kung titingnan mo yan, nabawasan ba yung pagmamahal? No? Nabawasan kasi syempre nung magpakasal sila, anong sumpaan niyan? Sinasabi through thick and thin, in sickness and in health, ang daming mga pangako diyan. Now the question is, do people fall out of love? Based dito sa sinasabi ni Brendan Burchard, do people fall out of love? If love is divine, if love always remains, if love is always around us, if love is abundant, flowing, and accessible, do we fall out of love? Ito yung maganda. Sabi ni Brendan Burchard, batay sa sinasabi niya kanina pa, since love nga is divine, hindi nababawasan ang love itself. Bakit? Kasi nga, God-given yung love na yan eh. Ano yan? Pag sinabi mong, alam mo, nababawasan yung pagmamahal ko sa kanya, since love is God-given to you, ibig sabihin, binabawasan ng Diyos yung pagmamahal mo? Ibig sabihin, binabawasan ng nasa taas yung kakayanan mo na magmahal? Hindi. When you were given the capacity to love, when you were given the power to love, when you were given the gift of love, it is endless, it is abundant, it is continuously flowing. So whenever you feel na, teka, nawala yung pagmamahal ko sa kanya, kaya naghiwalay, doon sa mga naghihiwalay na mag-asawa o magkarelasyon, do they fall out of love? No, they don't. It is just their concept, the way they see
Kasi ang nangyayari kasi, if dalawang tao na naging magkarelasyon, ang dami na kasing dinadagdag kaagad ng mga expectations, mga rules sa bawat isa. At dun sa mga rules and expectations na yon, dun nagkakasablayan. So, for example, yung isang nasa movie, magkarelasyon silang dalawa ng isa. Tapos nung pinakilala dun sa family, ayaw niya dun sa family, ayaw din sa kanya yung family. And because of that, naghiwalay sila. Now, tanong, nabawasan ba yung pagmamahal nila sa bawat isa? Hindi naman nabawasan. Kaya lang yung concept ng pagmamahal na dapat accepted ka ng family nung karelasyon mo, yun yung nabawasan. Yun yung nawala. Figment na yun. Concept na natin yun. Kasi wala naman. Nung nagkasama si Adan at Eva, wala namang mga pamilya na nandun pa. Silang dalawa lamang talaga yun. Kaya nga, yung concept lang natin on what love is, yun yung nagdidin. Kaya sabi nga dito sa dulo, it is incapable of diminishment except in our own mind. So yung pag-iisip mo, yung naglagay na ng rules and expectations doon sa relasyon, yun yung naghiwalay sa inyo. Alam nyo, ako kasi, kami ni Janet, nagbibigay kami ng mga, yung seminar sa mga magpapakasal o sa mga nagpapakasal, sa couples baga. And in a lot of cases, alam niyo ba, the biggest reason or the most common reason why couples separate, alam niyo yung pinakadahilan? Bakit naghihiwalay ang magkarelasyon? Ano ang pinakamadalas na dahilan kung bakit naghihiwalay ang magkarelasyon? I guess alam niyo kung anong dahilan. Finances, pera. Nakakalungkot. Pero nung yung dalawang tao na yan, nung sila ay nagliligawan pa, nung nag I love you, nung nag-I do duhan itong mga ito, they were not talking about finances yet. They were simply talking about the relationship, the way they love each other. Kaya lang pag nung sila ay naging mag-asawa na at may mga responsibilities na, may mga bayarin na sa bahay, may mga bayarin sa ilaw at kung ano-ano pa, doon ngayon nagkakaipitan. Teka, wala tayong pamayad. O teka, kala ko ikaw magbabayad. Kala ko ikaw. Yung sa ganong situation, doon madalas nagkakaaway. Ang dami naming kilala na mag-asawa o mag-boyfriend, girlfriend pa lamang na naghiwalay simply because of money, because of finances. Now, that is not love. That is not included in the concept of love. That is not divine love. It is not divinity. Yung love na tungkol sa pera na yon. Yun yung tao-tao. Yun yung relationship of two individuals. But it is not about the true love that was given to us. Bakit? Kasi nga, love is divine. Ang love ay galing sa taas. Love is God sent sa atin. And kapag nababawasan yung pagmamahal na yon, it is not because nabawasan yung binigay sa atin na kakayanang magmahal. Hindi. Because tayong mga tao, as human beings, as individuals, naglagay tayo ng mga dagdag na rules doon sa pagmamahala natin. So, paano natin malalampasan yan? Ano yung pinaka-breakthrough natin ngayon? Ito, maganda ito. Ano ang breakthrough when it comes to love? Ano ba yung breakthrough na yan when it comes to prolonging your relationships, prolonging the way you feel for each other? Ito, ang ganda ng sinabi din ni Brendan Burchard. Sabi ni Brendan Burchard, all breakthroughs in life are merely letting through higher energy. In most cases, that of love. Higher energy. So, sinabi natin kanina, yung love, yung divinity ng love is energy that flows around us, that flows through us. Kaya yung breakthroughs, sabi ni Brendan Burchard, all breakthroughs in life are merely letting through, pinalulusot mo, pinadadaan mo, pinapapasok mo, letting through higher energy. At ano yung higher energy na yun? In most cases, that of love.
So yung love is higher energy. Tuloy pa natin. Sabi nga, it often only takes a small ray of love, isang maliit na sinag ng pagmamahal from another to burn a permanent hole in the armor of sadness and negativity around the heart. Yung kalungkutan ng puso mo, yung negativity ng puso mo, maliit na ray lang, small ray of love lang. Kaya nang tunawin ko ano man yung sadness and negativity na naramdaman mo sa heart mo. That is how powerful it is. Ganun kalakas. Kaya nga, higher energy ang sabi niya sa love eh. It is higher energy and in most cases, itong higher energy na ito is love. Kaya, ano yung breakthrough natin? Ang breakthrough is simply letting love flow. At yung pag-let natin ang love flow, it simply means inaalaw natin ang sarili natin to feel and experience love. And when we feel and experience love, it is bringing us or rising us up to a higher plane. Ito, ang ganda nitong part na ito. Rising to a higher plane. Sabi ni Brendan Burchard. Ito, tingnan nyo. Sabi ni Brendan Burchard, ano ba yung rising to a higher plane na yan? What does that mean? Itong sabi niya, when and how will we give ourselves permission to fully love others and ourselves? Kailan daw? Kailan natin bibigyan ang sarili natin ng permission para magmahal ng wagas sa mga tao na nasa paligid natin at magmahal sa sarili? Tingnan nyo ha, hindi others lang ha, permission to fully love others and ourselves. Hindi mo isasantabi yung pagmamahal sa sarili ha. Importante din yung loving yourself. Importante din yan. So, kailan tayo magbibigay ng permission sa sarili natin to love others and ourselves? Ito yung pinakasagot. Immediately and without condition. Ay, ang bigat no. Ano bang ibig sabihin no? Kung immediately, syempre, agad-agaran, now na. And ito yung mabigat yung pangalawa, without condition. Ay, nako. Alam natin kung ano ang term natin dyan sa love na without condition. Ang tawag dyan, unconditional love. Ito yung pagmamahal na kahit na, parang gano'n ang pagmamahal yan, kahit na, unconditional. And when you say unconditional love, it is loving another person without condition. Hindi yung mamahalin kita kapag minahal mo rin ako. O kaya, mamahalin kita kapag magpapakasal tayo. O kapag, tuwing meron kapag. That is not unconditional. That is conditional love. Pero sabi dito, kailan natin papayagan na magmahal tayo ng iba at natin? Immediately and without condition. Without condition. Pero, tuloy natin ito. May mas mabigat na sinabi susunod si Brendan Burchard. Tingnan nyo. Sinimulan muna yan sa tanong. Does this mean we must trust others instantly? Tingnan mo ha. Ang tanong naman, kailan natin iaalaw ang sarili natin to love others and to love ourselves? Ngayon na daw. Ngayon na. And walang kondisyon. So anong ibig sabihin nun? Does this mean we must trust others instantly? Magtitiwala na tayo sa ibang tao agad-agad? Ito yung tinuloy niya. Ano ang sagot niya? No. No. To transmit love to another, trust is not required. Love. Sabi niya dito, para mag-transmit ng love, para sabihin ko sa iyo na mahal kita, para iparamdam ko sa iyo na mahal kita, trust is not required. Hindi importante yung pagtitiwala. Teka, bakit ganon? Di ba ang sinasabi natin madalas, para nandyan yung love. For you to feel love, there has to be trust. Kinakailangan magtitiwala ka sa kanya. Kailangan magtitiwala siya sa iyo. Bakit ganito? Sinasabi ni Brendan Burchard ngayon na hindi kasama ang trust pagdating sa pag-uusap natin ng love, pagdating sa pag-uusap natin ng pagmamahal. Trust is not required. Bakit ganon? Okay, tuloy natin yung sinabi niya. We need not trust them, but as fellow humans and children of God, we recognize their divinity
even though they are not choosing to sense or express it. O, teka. Lilinawin natin ito. Una, simulan natin sa taas. Ibig sabihin daw ba, magtitiwala tayo agad? Kasi, di ba, kailan natin iaalaw ang sarili natin to love our others and to love ourselves? Sabi, now na and unconditional pa. So since now na magmamahal tayo sa tao, tinanong tuloy, does this mean itatrust natin sila? Because a lot of people always think that love is always connected and related to trust. Love, trust. Kapag mahal mo ang tao, magtiwala ka sa kanya. Naririnig natin palagi yun. So dito sinasabi niya, hindi, walang connection yung love at trust. So bakit? To transmit love to another, trust is not required. Bakit? Okay, we need not trust them but as fellow humans and children of God. Yun yung pinakadahilan. Why do we need bakit hindi natin kailangan yung trust sa pag-uusap natin ng love? Why? Because hindi naman kinakailangan yung trust. Bakit? Kasi kung nire-recognize natin siya as a child of God also. Remember, love natin divine. May divinity. So ibig sabihin, kung sa atin divine ang love diyan sa tao na nasa harap mo ngayon, yung love din sa kanya ay divine din. May divinity din sa love niya. So if you can only see people around you in the divinity of their love, that they are also divine just like you did not trust them. Why? Because it becomes subsumed to your love of them and your love for them. Because mahal mo sila, yung trust nandiyan na yan. Hindi kinakailangan nagtitiwala ka bago ka magmahal. Naririnig natin palagi yan. Hindi ka katiwala, paano kita mamahalin? Hindi. Sabi ni Brendan Burchard, trust is another issue yan. Hindi iyan. Ang pinag-uusapan natin ay love. And since love is divine, hindi trust ang kasama niya. Simply love, yung pagmamahal mo. At kapag yung tao na nasa harap mo, ang tingin mo sa kanya, divine din siya. Your divinity will love the divinity in the other person. Divinity to divinity na pagmamahal to. Alam niyo, may seminar ako tungkol dito. Ang tawag doon sa seminar, PEP 2, sana madaanan mo yung PEP 2 na yun. Malalaman mo kung ito, yung pagpapalalim at mararamdaman, may experience mo itong sinasabi ni Brendan Burchard. Dahil may activity ako dun sa PEP 2. Ito lang tinutumbok natin. So, anong sinasabi? When we recognize their divinity, kahit sila hindi nila nire-recognize ang divinity nila, you will still experience love para sa kanila. Mararamdaman mo pa rin. Ito. What this means is that we can have divine intent, or we can have a divine intent for everyone we meet, whether or not they deserve it, have asked for it, or will reciprocate it. Ay, grabe, di ba? Ang bigat nitong sinabi ni Brendan na ito. We can have divine intent because love is divine. There's divinity in love. We can have divine intent for everyone we meet. Lahat ng makakasalumuhan mong tao, lahat ng makakasalubong mo, lahat ng makikilala mo, lahat ng mga yan, meron ka meron kang pwedeng magkaroon ng divine intent sa kanila, whether or not they deserve it, have asked for it, or will reciprocate it. Kahit hindi sila kamahal-mahal na tao, kapag makita mo yung divinity sa kanila at ma-practice mo yung divinity din sa iyo, you will still show love for them. At alam nyo ba, may tao na sa atin kasi parang isipin mo, parang ang hirap yata nito i-put into practice. Di ba? They don't deserve your love and yet you will love them.
They did not ask for your love and yet you will love them. They will not reciprocate your love and yet you will love them. Parang ang bigat, di ba? Parang ang hirap panindigan. Parang ang hirap isabuhay. But you know what? Meron tayong lahat, kaibigan natin, kakilala nating lahat, who put this into action. Klarong-klaro, pinakita niya ito. At kailan niya pinakita ito? Pinakita niya ito, kailan lang mga 2,000 years ago lang. Sa pamamagitan ng mga salitang ito. Father, forgive them, for they know not what they do. Father, forgive them, for they know not what they do. Pinahirapan na siya, sinaktan na siya, kinutya na siya, nilatigo, pinabitbit na mabigat, everything, pinagtawanan, minurak, everything, tinodo na sa kanya, todo talaga, todo na. Na kung ikaw ay normal na tao, na isang individual, sasabihin mo na, ayoko na, hindi ko na kaya. But for him, who was with us 2,000 years ago, kahit ginawa ang lahat ng yun sa kanya. Remember, ano nga yung sabi ni Brendan Burchard? Ipapakita mo yung pagmamahal sa kanya, yung divine intent, even if they do not deserve it. Yung tao na nagpahirap sa kanya, pinako siya sa krus, do they deserve his love? Pwede mong isipin, you don't deserve his love. Pinahirapan nyo na nga Nilagyan nyo ng koronang tinik, tinusok nyo, ginawa nyo na lahat sa kanya. Nilating ko ng todo. You don't deserve his love. Pwede mong isipin ng ganon. Pangalawa, have not asked for it. Pwede mong sabihin, hindi ko naman sinabi na mahalin siya, pero pangatlo, reciprocate. Ni-reciprocate ba sa kanya yung pagmamahal? Hindi. Pinahirapan nga siya. And yet, sa likod ng lahat ng yan, hindi sila deserve, hindi reciprocate, hindi, wala talaga. Sa likod ng lahat ng yan, ano pa rin, ang isa sa mga huling binanggit niya, isa sa mga huling sinabi niya, ang kanyang 7 palabras na tinatawag, Father, forgive them. Patawarin mo sila. For they know not what they do. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Isipin mo ang bigat niyan. And that is the exact example of divine love. Divinity in love. Na ang tingin niya sa tao, kahit tinatawanan siya. Isipin mo kung ikaw halimbawa, naglalakad ka, may isang nanduduro sa iyo ng ganyan. Ginuraan ka nung tao, tapos pinagtawanan ka, hinampas ka, lahat ginawa sa iyo. Anong tingin mo sa kanya? Ang tingin mo ba sa kanya ay gusto mong sapakin, gusto mong sakalin, gusto mong sipain? Or ang tingin mo pa rin sa kanya, this person is still divine? Ang bigat, diba? Kahit ginawa ang lahat ng yun, ang tingin niya dun sa tao, this is still divine. The person in front of me, the person who is persecuting me is still divine. And since the person is still divine, before I die, yun ang niya, kaya last words, Father, forgive them, for they know not what they do. Yun pa rin ang sinabi niya. Yun pa rin ang lumabas sa kanyang lumabas sa kanyang bibig. Kahit lahat ng yun ay ginawa na. Kaya pa to be divine about it. Alam nyo, I know, iniisip mo, mahirap. And yes, humans tayo mukhang mahirap nga talaga yan. Pero yun yung goal natin para makita natin ang bawat tao in their divinity. Remember, ang sinabi sa atin, we were created in His likeness and image. Hindi ikaw lang ang create in the likeness of and image of God. Hindi ikaw lang. Yung kaaway mo, create din in His likeness and image. Yung nag-scam sa'yo, created din in His likeness and image. Yung nag-spread ng false, ng fake news sa'yo, was also
created in His likeness and image. Kaya if you can go beyond the human side of you and look at their divinity, you will also be able to say at the end of your day, Father, forgive them, for they know not what they do. Pero tao ka eh. Yun yung dilema. Tao tayo, parang ang hirap gawin. And oo, inaamin ko sa iyo yan. Mukhang mahirap. Umiinit ang ulo natin sa kanila. Minsan nagagalit tayo sa kanila. Minsan gusto nating gumanti sa kanila. Pero yun nga, love is divine. Yan yung pinakahuli na sinabi ni Brendan Burchard. Kinakailangan divine intent. Ano yung divine intent? Yung intent mo has to have divinity. Kinakailangan ang pagmamahal mo sa kanya, ang pagbibigay mo ng love sa kanya. Sabi nga, unconditional love. Hindi ka naghihintay ng kapalit, ka naghihintay na i-reciprocate yung pagmamahal sa iyo. And how do you do that? What do you say? Ito lang daw ang sasabihin mo. I wish nothing but joy and love for you. And ito ay dapat kayanin mong sabihin kahit dun sa tao na pinaka kinaiinisan mo, pinaka kinasusuklaman mo na tao. Dapat kayanin mo pa rin sabihin, I wish nothing but joy and love for you. And when you say that with feelings, with divine intent. And the only way for you to be able to say this is if beyond what the other person is doing, you can still see the divinity in them. You can still see that they too were created in the likeness and image of God, just like you. Ang bigat nitong topic ni Brendan Burchard na ito. Kaya nga ang sinasabi, declaration number 7, we shall amplify love. Bigat, no? We shall amplify love. Palalakasin natin at palalawakin natin yung pagkakaramdam natin ng pagmamahal. So, yun yung kanyang declaration number 7. Tapos tayo ng 1 to 7 sa ngayon. Papasukin natin next week, we shall inspire greatness. Beyond love, then we will talk about greatness. Next week naman natin pag-uusapan yan. Maraming salamat for sharing your night with us again dito sa Monday Learning Habit natin at na tuloy-tuloy yung pagkukwentuhan natin. Maraming salamat po, Father Tom, for being here again. Ayan, good evening, Sir Angel and Learning Buddies. Maraming salamat. At syempre, ang no choice na attendee natin, si Janet. Hello, Learning Buddies. Have fun learning and don't forget to share this with your friends. Okay. So, tapos tayo sa declaration number 7. We will continue on next week sa atin namang declaration number 8. And maraming salamat for joining us tonight. Maraming salamat for being here tonight. At maraming salamat sa panonood. Ito, may mga nasa Facebook pala. Si John Toby. Toby, hello. MJ Teodoro. Maraming salamat. Si Dominador Santos. Siyempre, kilala natin yan. Maraming salamat for being with us again. And next week, itutuloy natin itong Monday Learning Habit natin. Para ako nakinig ng dalawang sermon sa kasal. Salamat, Sir Angel. Salamat din po. So, again, ako muli si Angel Lozari, President and Thinker ng Lozari Consulting. Paki-share naman ito sa mga friends niyo. Kahit delayed naman, pwede pa rin naman nating i-share sa kanila. And I will see you again Thursday pala, yung Ask Angel Anything natin. And sa Saturday, yung talakayang real estate at teknolohiya. Last Saturday, ang tinapik namin sa talakayang real estate, Canva.
yung mga bagong features ng Canva. Ang gaganda. Ang gaganda. Okay. So again, maraming salamat at magandang umaga muli sa inyong lahat.